Hello guys. Ah, dito na naman tayo sa guys, CSI local. Dagupan, Pangasinan. Ayan guys, oh. Kahapon nandito doon tayo sa gulayan ngayon. Dito tayo sa mga guys, sa mga plumbing materials. Mga plumbing. Ayan guys. Namin dito guys. Para sa mga plumbing materials. Ito man, 280. Eh, 80. Ken, 180. Number na 180 eh. Number 180. Limpel mo may may kanda eh. Ayos na ayos yung gupit guys. Gwapo guys, gwapo. Ayos. Bagong gupit si Engineer Jikri. Engineer Jikri Samsung, no? Gwapo. 169. Like and subscribe po. No? Tawatan. Bayad kasi yan. 180. Guys. Dito sa guys, pintura. Ano? Sa mga pintura. Si boss. Namimili si boss guys. Pintura. Harang-harang yun siya. Parang galong. Harang-harang yan si Engineer Jikri. Engineer Jikri na bagong gupit. Guys, so bagong gupit yun guys. Mas gwapo. Oh. Lamang lang ng gupit guys. Pag nagpagupit intay guys, ganyan din tayo kagwapo. Parang galong. Mas higit na yan guys. Kasi pagkatapos sa gupitan guys, maligo tayo. Di lamang tayo ng isang ligo. Pinitry ko na yun. Pinitry ko yung silo. Ano guys, yung mga guys, nag-a-assist dito guys. Ano na itong kaya? Okay guys, ito pala yung mga guys, oh. Price ng mga guys, oh. Pintura. Yan. Mga presyo guys. Ito masundo. High view. High view. Ano itong high view? Tapos, Baka brand ko na highway. meron din sa mga boysin guys. Boysin na. Mga price daw, mga price. Yan guys. Ito siya. Ito. Ito. Ano ba? Ako sino mo? Boysin guys, boysin. Yan guys, oh. Mga quartz lang yan guys. Help seal, porous,
Okay guys, magbabayad na kami guys. So, yun. Yung pinamili namin guys. Pati yan eh. Kasi kuya, wala nga eh. May cup. May wala nga yung dito eh. May kakarga dyan. So may kakarga dyan? May sa ha? 114. Oh, may sa dyan. Guys, magbabayad na kami guys. May ano yung dito eh. Pero, Service brand. close. Andros ka. Close pala guys. 114. Ano yan? May close pala. Ma'am, dito to babayaran ma'am. Doon, close na yun. Ay, close pala dito. Ay, oo nga, no, close. Kaya nga, close eh. Eh, man-blow out ko na yung Jake. Yan guys. Pag-graduate. Ay, nag-assist guys. Si sir. Discount na ha. Madam ha. Pag-mura, wala na yung discount. Paano yung barang ba? Kasama. Festival. Yan si sir guys. Yung siya yung nag-assist. Baka nga yung discount dito. Pwede ko. Bayad na si boss. Siya yung nag-assist ng pintura guys. Napasura ko, wala ko talagang kulang. Parang naduraw na ito. Bakit sa gundi? Gas-gas tan engineer, gas-gas. Gas-gas. Kung guys, si sir. What's up? This is Marlon. And this is two counts. Ayan guys. Lalaklat gundo niya. Pangalan mo, sir? Okay guys. Ayan guys. Ayan. Siya yung nag-assist sa atin guys. Maraming salamat kay sir pala. Dito kami guys. Yan siya lahat guys. Yan si Engineer Jikri Samson guys. Sabi ka daw, mukhang din dyan lang ito. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood na naman.